Dumayo pa kami dito sa Tuguegarao, Cagayan Valley para matikman ang special pansit batil patong ng Jomar's Pansiteria. Ang pansit batil patong ay popular noodle dish dito sa Cagayan Valley region. It is made with fresh ingredients like Mickey noodles, fresh veggies, then topped with sunny side up egg. At kung gusto mo naman na super special ang inyong pansit batil patong, meron din silang putok batok na toppings like crispy lechon kawali, chicharon bulaklak, fried squid, at meron din itong lumpiang Shanghai at crispy fried garlic. Sobrang na-amaze din ako sa pagluluto nila dahil tansya-tansya lang pero napakasarap at napaka-flavorful ng lasa. After maluto ng kanilang pansit batil patong, sinunod naman nilang lutuin ang sabaw. Kakaibang version nito ng egg drop soup. Nilagyan lang ng broth ang kawali, itlog at mga pampalasa. Sobrang excited din akong matikman ito dahil kakaiba ito sa mga natikman ko ng mga pansit dito sa Pampanga. Maliban sa loaded ito sa mga toppings, first time ko din matikman ang pansit na pwedeng partneran ng spicy suka with chopped onion. Natikman din namin ang kanilang kakaibang egg drop soup. Napaka-unique ng flavor. Masasabi ko na kakaiba ito sa aking panlasa. Jomar's Pansiteria has been serving up delicious pansit batil patong for over 20 years. Their secret recipe has been passed down from generation to generation and they only use the freshest ingredients to ensure that their pansit batil patong is always the best. Kaya kung magagawi kayo dito sa Tuguegarao at naghahanap kayo ng kakaibang experience na siguradong papatok sa inyong panlasa, try mo na rin ang pinagmamalaking pansit batil patong ng Jomar's Pansiteria. Sobrang sulit at kakaiba talaga ang experience namin sa biyahe namin dito sa Tuguegarao. Sa halagang 150 pesos, matitikman mo na ang kanilang super special at authentic na pansit batil patong dito sa Jomar's Pansiteria. Kaya let's go mga senyora, enjoy, mga tana!